Na-try mo na bang gumawa ng bread rolls? Masarap ito gawing sandwich. Maglagay ng 1 1/2 cups lukewarm water. 2 teaspoons ng dry yeast. Lagyan ng 1 tablespoon na white sugar. At 1 1/2 teaspoon na asin. Haluin ito. Ito ay 4 cups na bread flour. Haluin itong mabuti. Pag ganito na ang consistency ay takpan ito ng medyo basa na cloth. I-rest ito ng 1 oras hanggang mag-double yung size ng dough. After 1 hour ay ganito na siya. Pwede na ito. I-ready ang baking tray. Lagyan ng wax paper. At maglagay ng konting harina. I-divide ang dough into equal portions. Ginawa kong tag 95 grams ang isa. I-form ito into ball shape. Ilagay sa baking tray. Lagyan ng slice na pa-cross sa top. I-rest ito ng 30 minutes. Wisikan ito ng konting tubig. At i-bake ito sa preheated oven ng 190 degrees Celsius ng 20 to 25 minutes. Salamat po sa pagnood. Sana ay panoorin nyo pa ang iba kong recipes.